So, ayan mga Lodi. Mga Paps, papanoorin natin ngayon yung mga pinakamalulupit na ginagawa nila sa ibang bansa. Itong ginagawa nila na to, ito yung tinatawag na rounding motorcycle. Rounding motorcycle siya. Kasi, pinapaikot nila yung motor. Pinapaikot-ikot nila yung mga Lodi. Tingnan nyo naman. Binabanatan talaga nila yung kaya mapapansin nyo talagang malupit talaga. Tingnan mo, babae pa yan, tas lalaki. Hindi pa sila nagkakabanggaan dyan.